Hello Philippines, magandang gabi sa inyo lahat. Actually, it's already late Saturday evening, 11 p.m. And this is ang ating weather analysis. Ngayong araw po ng Sabado hanggang Lunes, Oktubre 7 hanggang 9, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Abutis Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, the local government of Naga City, headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang our Honorable Congressman ng 3rd District of Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At bago tayo magsimula, gusto ko ulit puntahan ninyo ang ating partner na komunidad. Kung interested po kayo magkaroon ng sariling Climate Action Center, bisitahin po ang ating website, typhoon2000.ph, at i-click ang ating unang banner para pumunta po kayo sa Google Form, i-fill out at i-submit po kay Mr. Aaron Cabasal kapag interested po kayo magkaroon ng idea. At maganda po ito sa mga LGUs at company, lalo na yun sa climate change, itong Climate Action Center. Pwede rin nyo siyang kontakin sa cellphone number 0976-160-7245 o ang kanyang email address aaron.cabasal@comunidad.co. So, ito po ang Komunidad Climate Action Center. Now, umpisahan natin ang ating latest update sa bagyong si Koino, local name Jenny. Lumabas po ito ng Philippine Air Responsibility noon pang Huwebes ng gabi. Hindi lang tayo nakapaghatid ng ating latest video analysis dahil po medyo naging busy po tayo. Dahil lang tayo nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng video. Okay? At ayun po, yung bagyong si Jenny, lumiit ng lumiit at nag-rapid intensification pa rin. From Category 1, balik sa Category 3, but humihina na yun habang ito ay papalapit po sa Hainan Island ng Southern China. Kasalukuyan, nasa south po siya ng Hong Kong, malapit na malapit, kaya lang napakaliit na po ng kanyang sirkulasyon. Nasa 300 kilometers yata ang kanyang diameter. And then, yung kanyang hangin nasa 175 kph. Kumikilos po siya ng pakanluran sa bilis na 2 hanggang 4 kilometros bawat oras. At yung habagat halos pawala na, okay? Mahina na yung pag-blow sa kanya o pag-pull sa kanya ng bagyong ito. Pilipinas, okay po ang panahon, maganda. Hapon na gabi, may mga inaasahan pong mga pagkulog o mga pagkidlat at pagkulog sa iba na pong bahagi po ng ating bansa. Samantala, may dalawa po tayong tropical systems. Yung isa po, naging isa na pong ganap na bagyo. Itong si LPA-98W, naging Tropical Depression 15W early this morning. At ngayon po, isa na po siyang tropical storm na may international name Volaven. Okay, so si Volaven ay inaasahan pong tatahak po sa may Mariana Islands, kasama po ang Guam at Saipan na maapektuhan po nitong bagyong ito at posibleng mag-intensify po siya bilang isang typhoon. Hindi natin alisin ang posibilidad na maging super typhoon dahil medyo mainit po ang karagatan dito sa mga area ng Western Pacific pag ganitong panahon ng El Nino. Okay? And then, meron pa po tayong binabantayan na isang shallow LPA dahil pawala-wala yung kanyang ulap. Ngayon, kumakapal na naman. So, itong si LPA-97W ay mananatili pong halos ang mga computer models. LPA lamang po siya at inaasahan pong tatawid sa Northern Samar at Southern Bicol. Pag sinabi natin Southern Bicol, yan po ang Albay, Sorsogon, Masbate. Diyan po siya tatawid sa darating pong Miyerkules. Okay? Miyerkules ng umaga o hapon o gabi. Depende sa kanyang speed. At hindi natin alisin ang posibilidad na maging ganap siyang tropical depression. So, depende na po sa conditions po ng Philippine Sea habang palapit siya. Pag nagkakaroon po siya ang tinatawag ng Philippine Sea Effect, pag sinabi po natin Philippine Sea Effect, yung North Equatorial Warm Current, pag bumabangga po dito, market yan dyan, naiipon po dito yung tinatawag nating warm pool of oceanic heat content. Okay? Pag sobrang mainit dyan, magbuboost yan pagka from LPA maging tropical depression o tropical storm. Kaya yung ensemble ng European model, ang iba magiging tropical storm dito, ang iba naman po tropical depression. So, yan po ang pinapakita. So,
simula Martes hanggang Miyerkules, baka magkaroon po tayo mga malalakas na mga thunderstorms, mga ulan, na hindi lalampas po ng 100 millimeters o mga 50 millimeters, ganun. Pag mag 100 millimeters, magkakaroon na po yung mga flooding sa low-lying area. So, maganda lang po tayo magdala ng kapote at payong kapag lalabas po tayo sa ating bahay at mag-iingat po sa mga low-lying areas dahil po may posibilidad na magkaroon po ng malalakas na ulan sa Kabikulan at mga localized thunderstorms na dala itong si LPA 97W at yung inaasahan na baka maging ganap na bagyo. Okay, yung susunod na pangalan po sa local name natin ay si Kabayan. Okay, so yan po ang magiging next name. At ito naman likod, itong sa likod, hindi naman po siya papasok ng PAR. Kung pumasok sana siya, bibigyan ng pangalan itong Liwayway, pero hindi. So, baka sa mga susunod pang mga weather systems ng taon. So, yan po ang scenario. Bantayin po natin si LPA 97W for possible development dito. Ang ibang models, dito na sa West Philippine Sea na magiging ganap na bagyo. So, babantayin po natin closely hanggang next week. Okay? At ito yung fast animation mula sa University of Wisconsin. So, nakita po natin ang unti-unti nawawala ang mata na ng bagyong si Jenny or Koino. Okay? So, ito po ay sign na pahina na po siya. Kaya yung hangin niya nasa 175 kph na lamang, category 2. At ito po yung si LPA 97W na sporadic pa o pawala-wala yung kanyang kaulapan. But nagsimula na naman pong build up. At ito naman po ang fully developed na bagyong si Bolaben na isa na pong tropical storm. Kanyang sustained winds po na 65 kph gusting to 85 o yung kanyang bugso umawat po ng 85 kilometros bawat oras. Okay? And then, sa zoom in solar animation, so, ano yun na po, alas 11 ng gabi, ay simula alas 6 hanggang alas 11 ng gabi, nakita po natin may mga local thunderstorms dito sa Ilocos, Visayas, at Mindanao. Okay? At ito po yung si LPA 97W na babantayin natin. Ito naman po si Bulaben. Napakalayo naman po yan. At walang pinapakitang papasok ng PAR ayon sa mga computer models. Ito po ang lahat ng Asian agencies na nagtatracking po sa bagyong si Koino, Jenny. Ang Pag-asa wala na po dyan kasi ito yung Philippine Air Responsibility. Pag lumabas dyan, wala na yan. At ito yung gagalawin niya for the next 3 days hanggang maglandfall po sa may sa may southern tip ng Leju Peninsula at northern portions ng Hainan. Pag bumaba pa, itong track from Joint Typhoon Warning Center, dito po siya dadaan sa may central Hainan. Tropical storm na lamang po yan pag nag-landfall na po siya. Lumiliit na siya napakaliit. Okay, napapasukan siya ng dry air. Pag napasukan kasi ang malaking circulation ng isang bagyo ng dry air, sometimes it depends kung gaano ka-init yung sea surface temperatures. Pag lumalabig na, siyempre liliit na rin yung kanyang circulation. Kaya naging midget po itong weather system na ito. Ito naman po ang tracking ng lahat ng agencies kay Bolaben. Ito ang Philippine Air Responsibility. So, napakalayo po sa ating teritoryo. So, wala tayong dapat ikabahala kasi yung tracking niya, ipupunta po yan dito pa ganyan. Kaya makikita nyo sa global models, yan po ang kanyang tracking. So, they all agree. Curvature po itong bagyong ito. Samantala itong si Jenny, talagang magla-landfall po sa may Leju Peninsula or sa may Hainan Island. Sa atin, wala pang track kasi hindi naman po aktibo yung si LPA 97W. Ito yung ensemble ng European model at nakita po ninyo yung bagyong si Jenny. Yan po, black na ang kulay. Ibig sabihin, tropical depression status na lang o low pressure ang kanyang inaasahan na paghina dito sa model po ng European, but in actual may market po ang kanyang hangin. Okay, hindi talaga ganyan ganun ka conservative ng gaya ng mga models. Ito naman po ang tracking ng ensemble sa bagyong si Bolaben. So from black naging blue, tropical storm po yan. Tapos yung orange, severe tropical storm, ito typhoon na po yan hanggang super typhoon pag dark red o maroon. So, yan po ang pinapakita
ng European model ensemble. Okay, 97W, mostly it's LPA or tropical depression, but may mga ilan na posibleng maging tropical storm. Okay, tapos pag umakyat naman dito sa may Cagayan, baka maging severe tropical storm. So, yan naman pinapakita. Kaya, ang probability ay babantayan po natin kasi 50-50 po ito kung maging bagyo. Yung kanyang extent, posibleng maging pinakamataas ng tropical storm. Okay? So, ito po yung wind forecast. So, for the next 3 days, so, Monday afternoon, yan po yung LPA 97W. Tuesday, papalapit na po sa may Samar at Bicol area. Wednesday, yan na po, tatawid po siya sa may Northern Samar, Sorsogon, Masbate area. Ito naman po yung isang bagyo na sa labas ng Philippine Area of Responsibility. So, ang ating rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang Lunes at Martes, hanggang dito po ang ulan na 30 to 50 millimeters or more. Okay, ang buong Pilipinas, mostly localized thunderstorms pa lamang. Kaya pag i-forward natin after 3 days, Tuesday night, ayan na po yung mga thunderstorms dala na itong LPA na nandito, si LPA 97W. Then, Wednesday morning, rapid na po siya may Northern Samar. Ayan po yung mga thunderstorms sa atin. So, Wednesday afternoon, may mga localized thunderstorms po sa Bicol, Northern Panay, Romblon. Tapos yung LPA ay nasa dito na po sa may Sorsogon, Masbate area. So, Wednesday. Thursday afternoon, yan na po siya. Rapidly nag-west po siya at lalabas po mag-emerge sa may kanluran ng Occidental Mindoro. At dito na po siya magiging bagyo. Kasi sa Friday, October 13 and Saturday, October 15, dito na po siya magiging isang ganap na bagyo. Okay? So, hopefully, actually, maganda po itong benefit sa Kabikulan. Ang ulan nito kasi ilang 1 week na yata tayo. Hindi masyadong maulan. Below average. Kailangan natin ng rainfall sa mga farmlands, sa mga farmers na gusto magtanim. At yan po ang pinapakita nitong mga computer models. So, mostly rain ang idadala po nito. Okay? So, yan muna po ang ating update sa bagyong si Jenny, bagyong si Bolaben, at si LPA 97W na posibleng dumaan po dito sa atin sa Bicol at Northern Samar bilang isang LPA or worst tropical depression, tropical storm. We are going to monitor it for possibility na magkaroon ng rapid intensification dahil po sa tinatawag nating Philippine Sea Effect. Okay? So again, ito si Mike para magpapaalam. Kitang-kita ulit tayo. Baka sa Monday na po tayo babalik. Depende kung magkaroon ng rapid intensification si 97W. Bukas pabalik tayo. But not. Pag hindi naman sa Lunes na po. So, great. So, yan po. Have a great weekend ahead. Be hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser. And maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.